ngayon, guys, nakagawa na tayo ng ating pangontra. Ito ay magandang gawin tuwing full moon. Guys, full moon lang kayo magagawa ng ganitong ritual. Kailangan, umaga pala, nakagawa na kayo para mapasinagan nyo siya sa sikat ng araw. Sa gabi naman ay pasinagan nyo siya sa sinag ng buwan, yung full moon. At pagkatapos nyo siyang ibilad, pwede na ang 30 minutes sa umaga, 30 minutes sa gabi. Yun. At pagkatapos nyo namang ibilad siya sa gabi, lahat ng problemang nararanasan nyo, daladala nyo, ay ibulong nyo dito sa jar na ito at takipan nyo siya. Pagkatapos nyo ibulong dito, lahat ng problema nyo, ibulong nyo na dito, ay takipan nyo na siya. Ayan, takipan nyo na siya. Kahit anong araw yon, basta siya ay full moon. Kahit hindi siya tumapat ng Friday o Tuesday, okay lang yon. Basta full moon kayo gagawa nito. At ito ay ilalagay nyo sa inyong front door at maglagay din kayo sa sentro ng bahay nyo. Kung sobrang bigat ng problema nyo, tulad po nung nagkwento nga sa atin kagabi, na sobrang bigat po ng problema niya, ito po ay maganda ninyong ilagay sa inyong sentro ng bahay at sa inyong front door. Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Christina at kung ikaw ay bago lamang dito sa channel ko, mag-subscribe ka na at i-click mo yung tiny bell para maging updated ka sa aking mga video. Ngayon, i-demo ko sa inyo kung paano ba gumawa ng ritual na para dun sa mga tapatang pintuan at tinutumbok na bahay at yung mga bahay na mataas pa yung lupa o mataas pa yung kalsada sa kanilang tahanan. At dun sa mga sobrang bibigat ang mga problema o kamalasan talaga sa kanilang buhay. Dahil guys, may nakapagkwento sa akin kahapon, nag-message siya sa aking messenger, na talagang ang problema niya ay sobra talaga ang bigat. Na nandun na yung aksidente yung asawa niya, nandun na yung baon-baon sila sa mga utang, hindi na sila makaalis, ilang taon na sila sa kanilang mga utang. So, itong ituturo ko ay para mabawasan iyong kamalasan na nararanasan sa iyong buhay ngayon. At kung isa rin kayo doon, para sa inyo ang video na to. Pero bago ko umpisahan ang video na to, mag-disclaimer muna tayo sa mga taong hindi naniniwala sa mga ganitong pangontra o pampaswerte na ginagawa natin. Disclaimer lang sa inyo, kung hindi kayo naniniwala dito sa mga ganitong gawain, i-skip nyo na lang ang video na to dahil ang video na ito ay para lamang sa katulad namin na talagang naniniwala sa mga ganitong pamahiin. So, umpisahan na natin ang ritual na gagawin natin. Itong ritual na gagawin ko ay maganda itong pangontra sa mga tinutumbok na bahay o sa mga tapatang pinto ng bahay at sa sobrang bibigat ng problema nga dahil nga patong-patong na yung kamalasan na nararanasan nyo. Maganda itong pangontra dyan, pero kapag gagawa kayo nito, kailangan naniniwala kayo. Lahat ng bagay ay kung pinaniniwalaan mo, ito ay mabisa. So, ang kailangan lang natin dito ay jar na lalagyan. Kailangan guys, yung may takip. At kailangan din natin ng tubig. At kailangan din natin dito ang asin. Ayan. Kailangan natin ng asin. At syempre, kailangan din natin ng suka. Ayan. Kahit anong suka, pwede nyo siyang gamitin. Kahit sukang puti, kung ano man suka ang meron kayo, dato puti, o kung ano man talagang suka ang ginagamit nyo, pwede na yon. Pero, ito ang gagamitin kong suka. Una po natin gagawin, lagyan lang po natin ng tubig itong jar. Mas maganda po kung ang gagamitin nating tubig dito ay malinis. Para po makasigurado tayong malinis yung tubig, kailangan ay mineral. Ayan. Ganyan lang po karami yung tubig na ilalagay natin.
Yan, ganyan lang po. Pero kung mas malaki pa po yung lalagyan nyo, mataas po sa kalahati yung tubig na ilalagay nyo. At sunod naman po, lagyan natin ng 7 kutsarang asin. 7 kutsara po na asin ang ilalagay natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan po, 7 kutsarang asin ang inilagay natin. At ngayon, lalagyan naman po natin siya ng suka. 7 kutsara din po na suka. So, hindi ko na po mapakita sa inyo kasi wala akong patungan. Ayan po. Baka po kasi matapon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, meron na tayong pangontra sa mga tapatang pinto o salang pwesto ng ating mga kagamitan sa ating tahanan. Ayan. Maganda po ito dun sa sobrang bibigat ng problema. Tulad po ni ma'am na nagkwento sa atin kagabi ng kanyang problema at talaga pong napakabigat ng kanyang problema. Ito na po ang inyong gawin. Pero mas doble pa po dito yung gagawin nyo kasi sa sobrang bigat po talaga ng problema nyo, mas maganda po kung malaki nito yung gagawin nyo. Gawin mo lang ma'am dahil sobrang laki po ng inyong problema, kumuha po kayo ng malaking ganitong jar, mas malaki po dito, or ibang lalagyan na lang siya basta malaki na may takip. Lagyan mo po siya ng tubig na kalahati dun sa lalagyan o mataas sa kalahati ng lalagyan. Kung ilalagay nyo naman po na asin doon, ay 7 dakot. Dakot na po, hindi na po kutsara kasi nga po sa sobrang bigat nga ng iyong problema ay dakot na po ang kailangan nyo. Ay yung suka po ay 7 kutsara pa rin po ang inyong ilalagay. Ang dadamihan nyo lang po ay yung asin. Gagawin nyo pong 7 dakot na asin. Yung pag po malaki yung lalagyan na ginawa nyo. At ilalagay nyo po dun sa mismong sentro ng inyong tahanan. Gumawa din po kayo ng panlagay dun sa likod ng inyong pintuan. Sa front door nyo po, gumawa din po kayo. Kahit maliit na po siya na ganito, basta yung malaki po, dun nyo po sa sentro ng bahay nyo ilalagay. Para po yung problema na daladala nyo na ikwinento nyo po kagabi ay mabawasan po utay-utay. Ang pagpapalit naman ito ay 1 buwan bago nyo siya palitan. Pero kapag gagawa ulit kayo ng panibagong ganito, kailangan full moon ulit. Kapag papalitan nyo naman ito, ang gawin nyo ay ibaon nyo ito kung saan lumulubog yung araw. Sa kanluran guys, kailangan ibaon nyo siya kung saan lumulubog yung araw. Marami din po nagtatanong na wala silang pagbabaunan kasi nandun nga daw sila sa kondo, sa ganito, sa mga lugar na walang lupa, puro semento lang ang paligid nila. Kung wala po kayong pagbabaunan, ang gawin nyo po ay ipaanod nyo na lang yung tubig. Itong laman po, huwag nyo pong isasama yung lalagyan kasi masama po magtapon ng basura sa ating ilog o dagat. Kaya mas maganda po kung ibaon nyo na lang siya nakasama yung lalagyan. Pero kung wala nga po kayong pagbabaunan, ay itapon nyo na lang po yung tubig sa malayo. Huwag po dun sa ipa-flush nyo lang sa CR nyo kasi nandun pa rin siya. Sa loob pa rin siya ng bahay nyo. Or itatapon nyo to sa lababo kasi pag once na binuksan nyo to at ibinubo nyo doon sa lababo, sisingaw lang siya, babalik
sa inyo yung problema o bad energy na nahigop nito sa inyong tahanan o sa inyong buhay. Kaya mas maganda po kung ibabaon na lang natin siya sa lugar na pwedeng pagbaunan. Basta po dun kung saan lumulubog yung araw para yung problema o bad energy o yung kung ano man ang nahigop niyang enerhiya dun sa inyong tahanan ay sumama sa paglubog ng araw. Kung wala naman po kayong pagbabaunan nito, ay itapon nyo na lang po sa basurahan. At kapag naman po ito'y malayo na sa inyo, na po nung naghahakot ng basura sa malayong malayo, yun po ay hindi na po siya makakabalik sa inyo. So kung wala nga po kayong pagbabaunan, itapon nyo na lang po sa basurahan o kaya po yung tubig ay itapon nyo sa ilog o sa dagat. Huwag nyo pong isasama yung lalagyan. Pero po, masama po siya na sa inyo lang bahay din itatapon. Yung sa lababo o sa CR, masama po siya kasi nasa inyong tahanan pa rin po. Lagi nyo tandaan na ang itinuro ko sa inyo ay gabay lamang at tanging pagdadasal pa rin natin sa kanya at pagtitiwala natin sa kanya at sa ating sarili ang makakatulong sa atin. Kung ano man ang ating mga problema, ito ay malalagpasan din natin dahil ito ay pagsubok lang natin sa ating mga buhay. So, thank you for watching at sana may natutunan kayong bago dito sa aking video. Bye!